Magandang araw po mga katambay. Ay meron po tayong pupuntang washing machine. May tumawag na kabayan natin na problema daw po sa kanyang washing. Hindi niya magagamit kaya puntahan natin po yung washing. Ang complaint ito, ayaw umikot yung drum. Magdidrain pero ayaw umikot ng drum. Umaandar yung drain. Sige, buksan natin. Hindi, tingnan natin kung mag-click yung Anong brand? TCL. Kasi 2 kilo. Ayun. Nag-click sa hindi umikot yung Yung cargo na. wala na yung carbon ng motor. Hindi na pwede. Hindi, anuhin natin. Babaklasin natin. Tingnan natin yung motor kung kaya pang i-repair. Motor.
Mga katambay, naging okay na yung washing ni sir. So masaya na siya makapaglaban na. At saka Natulungan si sir. nakatulong tayo. Sige, tayo ay uwi na. Hanggang sa susunod na video natin. Maraming salamat. Abang-abang kayo. Sa mga gusto mag-subscribe, pindutin nyo lang yung subscribe, tapos like and share, tapos yung bell button para updated kayo sa aming video. Maraming salamat. God bless.